Good morning, guys. Luto tayo ng almusal ni Chris and baon. Ito lang ako ng adobong chicken. Ayan. Ito yung nabili ko nung tawag dito? Magbalita ng about sa bird flu. So, yun. Niluto ko na siya. 4 na peraso nga lang eh. Dapat i-fry ko kaso masyadong nag-dry. Inadobo ko na lang. Yan. Tapos magluluto pa rin ako ng ulam namin later. Magkaano lang ako meron ako dyan na panglaga. Spare ribs ba yun? Mga buto-buto pa. So maglalaga ako and then yun. Pero pagbalik na namin, galing pagbabike. Ano kami ngayon alis? Mga sakot ng tiyan ko. Pag-alis din ni Chris. 5:45 yun. Kasi di daw siya ngayon magsaserve. We're home na, guys. Galing sa pagbabike. Ayun. Pahinga muna. Ay, hindi. Magbibis lang si Daddy. Tapos, pa-car wash namin si Tonton. Yun. Yun lang. Oh. Ay, by the way, maglalagay pala si Daddy ng subtitle ngayon sa mga vlogs. Kasi yung mga asawa ng mga OFW natin dyan na nasa ibang bansa nga, na may mga asawang foreigner, tapos nanonood ng vlog, ayun, para naman hindi sila ma-OP guys kapag ka nanonood, nakikinood sa inyo, no need nyo nang i-translate sa kanila mga pinagsasabi ko. Sabi ko kay Froggy, maglagay siya ng subtitle na English, diba? So, try niya daw. So, let's see. Sabi niya, word to word ba? Sabi ko, hindi, yung yung root word lang ng mga, root word. Tama, yung root word lang ng mga pinagsasabi ko, diba? Kaya yun. Baka naman kasi ilagay niya yung kaloka, colors. Colors, tapos lagyan mo ng equal sign ng winning. Color K. Joke lang. So, ayun. Lalagay daw siya ng subtitle. Tuturuan ko muna siya mag-edit sa Vegas Pro. So, yun lang. Let's go na. Para matapos agad yung car wash ni Tonton Baton. Tonton Kariton. Tapos punta kaming palengke. Bibili ako. Ano ba gusto mo? Nilaga o sinigang? Sinigang! Sinigang daw. So, meron pa ko dyan. Hoy, last time, masarap yung sinigang ko. Yung matabang is yung tinola ata. Yung hindi mo nagustuhan. Hindi, pork yun eh. Alin? Minudo. Oo. Yung minudo ko last time, guys. Hindi yun nagustuhan. Sablay. Minsan sumasablay ako, guys, lalo kapag wala ako sa mood. Lalo na kapag binabadrop niya ako, ganyan. Hindi niya Sama. Not in public. Lalo na kapag binabatrip niya ako, gano'n. Gusto ko minsan yung bechi na pagkarami-rami yung kinakain niya. Gago nga, minsan isipin ko dog food na pakain. Joke lang. So, ayun. Minsan sumasablay din talaga ako sa pagluluto. Kaya, pag masaya ako, tapos nung nagluluto ako, for sure yan, masarap ang pagkain. Pero kapag bad trip ako, naiinis ako, tapos pinagluto niya ako, lason yan. Tara na. Iwan mo na dyan si Tonton habang pinapaliguan siya. Munta muna kaming palengke. Sige, bilad ka pa. Mura-mura ng gluta. Mura, mapapamura. Oy, speaking of gluta, mamaya punta na tayo ah. Absent na naman tayo ng 1 week eh. Okay. Galit si Kuya. Sabi ko kay Froggy, dapat yung sapatos niya pula. Para magano na lang ako, magbayang magilim. Flag ng Pilipinas yung suot eh. Yun, wala tayong guys, palengke. Magpalengke vlog tayo. Bali tayo pansigang guys. Kangkong gabi, talong oka. Sa suki ko. Wala. Dito na lang. Wala tayo alis pa. May kangkong pa ba siya?
Labanos. Konti lang, de. Saan na yun? Ito lang. Magkano dito? Ay. Gusto ko eh. Gaagawan talaga sa Isa, dalawang piraso. sinigang na labanos na lang. Gusto mo puro labanos eh. Pasok sa ilong mo yun. Gabi. Maliga to. Ate. Ayan. Tapos di pa ba magulang to? Hindi, okay yan. Okay pa. Ah, sige. Isa lang. Hangkong pe. Tapos, isang talong lang din. Kabiso. Gusto nila ng palengke vlog eh. Mga nasa Amerika, sa ibang bansa. Ibang bansa. Oo, gusto nila makita yung palengke ng Pilipinas. Nami-miss nila eh. Oo, palengke natin. Ito, sa inyo to? Ayan, kangkong. Magkano dito? 10 lang, be. Sa pechay nyo, may pechay ba kayo? Magkano? Mahal pa rin ang pechay na. Ay, ito naman sa inyo yung Panggisar guys, sa sardinas. Sarap to eh. June, may isa ka tobe. Kumakain ka ng pechay? Hindi, gigisa ko sa sardinas. Ganun. Bala ka. Carminas, gusto mo... O basta, yan. Bibila ko niyan. Ano pa? Ano pa? Ay, ito, sigarilyas. Kuwentahin ko na lang to, be. Ah, sige please. Sige, sigarilya 10. Sige, sigarilyas din. Meron pa po. Tapos yung ano, te? Kilo, be. Sinigang sa Sili. sili. Piso lang po. And ano, ito na lang. Nakaano na. Yan. 19 lang mo. Else. Sa kay Gobi yan. Tapos ito. Pogi bayad. Ano pa? Bayad daw. Wala na guys, yun lang yung binili namin na pansigang lang muna kasi Thursday na ngayon eh. Tapos bukas ano, may isang pork pa doon. Ewan ko ano pang, ay may giniling ako doon kaya baka igiling ko sa ano. Igiling. May minudo ko yung giniling. Igiling sa minudo. Ayan yung Harlem Restaurant, yung sikat na restaurant na dahil sa ano, Kanto. Na di ko naman kinakain. Dogi! Masagkasaan ka dyan ako. Machinet. Okay muna tayo guys. Ito gusto ko. Ay, palda. Ito nagpapalda eh. Yung ano, mga capri pants ba tawag doon? Ay, no. Leather. Ito nga, cute na ito. Kasi ang laki. Leather jacket, gagi. Ha? Napakainit na mag-leather jacket ka pa. Ito, simple lang. 380? Naman naman. Aura. Parang ang mahal ng ano. Kuya, 380 dito? Wow. 380 nga guys. Mahal. Branded daw. Wala. Kaya ko. Let's go. Tara, maharli kayo. Mga ano, 150 pwede pa, pero mga 380, di magano na lang ako. Sa mall na lang ako. Dagdagan lang ng konti. Buko nga mana. Gusto mo de? Dalawa po. Taga no? Magkano dito? 5 lang po. 2.5. Wala po, wala tayong ano. Sabaw ng ano yan, manang? Buko. Thank you. Sarap guys. Kuya. Daddy ah.
Salamat po. Salamat. Miggy, Miggy! Takbo yung baboy. Loko ka talaga, ha? Ikaw? Di ba sabi ko huwag kang lalabas? Ha? Nandito ka? Halika na. Sabi ko sa taas ka lang magantay. Alas ka na. Dali na. Susunod niyo si Daddy. Dali. Oh, aray ko. Madilim eh. Dali. Alas ka na. Ikaw talaga. Ikaw talaga. Ikaw talaga. Baba ka ng baba. Dali. Dali mo. Saan pumunta to si Maggie? Ba't bumababa? Halika na, dali. Ha? Ay, na ano? Ha? Ano kaya yun? Tawag? Alarm? Alarm? Saan to? Alarm lang. Excuse me. Ikaw baba ka ng baba, ah. Loko ka. Pag ikaw nakapunta sa ano, madadampot ka. Sige. Grabe ang init, guys. Ilang Celsius yan? 42? Oh my God. That's right. Ano? 42 nakalagay sa ano. Balo ka. Talagang nangungurot. Nangangagat. Ang init. It's striking. Mas gusto ko pa yung ano, yung tag-ulan, guys. Yung umuulan. Yung sarap. Sarap lang matulog. Higa-higa. Kain-kain. Ayun. Yan, naka-ano ko. Naka-green kasi Thursday is green. Team RMK. And then si Daddy, yung suot niya pa rin tayo na sila nagpalit. Ginising ko na lang siya. Diyos ko. Diretso? Hindi, sa store. Yan, kunin ko lang din yung ano, yung i-deliver pa sa, ano, sa store. Tapos, ipapaship sa ano, sa bus naman. Papuntang Subic. So, yan, and then, diretso na ba tayo sa gluta? Parang tinatamad na ako magpag-glute. Mabilis lang naman siya, guys. 15 minutes. Kaso, wala. Siguro dahil sa pagod, alam mo yun, mas gusto ko pang sa bahay, humiga. Pag-stay. Hindi nga pwede kasi may mga gagawin tayo. Tsaka nang sa Sunday na lang tayo. Tinanong kita last Sunday. Oo nga. Nakalimutan ko. Kasi tinanong niya ako kanina na wala pa tayong lakad ngayon. Sabi ko wala. So, ayun, may papayin. Bigla pala. Bigla siyang umorder yung ano sa Subic. So, wala ka naman hindihan ko yun. Tapos tomorrow, may deliver ulit kami. May meet up ako sa MOA na district sa Cavite. Ayun, tapos deliver naman sa sa Trinoma. Talis na kami, guys. Galing na kami sa sa store. Nakuha ko na yung mga ipapaship. Ayan, tapos isa pa sa kabila. Ship na kami. Habang maaga pa. Dahil sobrang init, guys. Mag-ano tayo, Zagu. Ayan. Dapat bawal talaga to sa amin eh. Kaso, hindi mo matitiis na hindi humigop ng ng mga ganitong refreshment. Just me, yung matutuyuan ka. Ayan. Kaloka. Mas gusto ko pa yung yung umuulan talaga eh. Sarap eh. Ginaw-ginaw eh. We're here na, guys, sa Ice Skin. I'm sorry. I'm trying to dial home abroad. I'm trying to do this. Director says dialing. Bastos dead. Pumayat na ba si Daddy? Sa tingin niyo, guys? Ganyan. Kinakat ko kasi yung rice niya. Kahit na feel niya pang mag-extra rice. Wala na talaga yan, guys. Naghihimutok ngayon. Masama yung loob niya kasi hindi siya pag-extra rice. Kailangan mag-aklas. Ginuguto mga empleyado. Mga empleyado Pinoy, pero hindi diba, at least, doon. gano'n na siya. Kaso mukha siyang mama ngayon eh. Pinapatubo. Sabi ko, try niyo patubuin yung bigote niya. Until the end of month, it's going to be like that. Hermit
Armicane. So, ayun, tinitimpla lang daw yung buta namin. Tapos, tusok na. And then, diretso kami, cash and carry, bibilang ko na ng SD card or memory card yung SD card ba? Memory card. SD. Memory. SD. Balakas. That's what it says. Yung dashcam. Diyos ko. Kanina, muntik na hindi muntik. Talagang Binangga ko na. Kaloko. Paano pa naman nag-de-traffic, diba? Nakastop. Namili. Apo, nag-inatinap na pag gano'n, dumiretso, nabitaw na ata yung yung preno. Kaloka, buti ka mo, delivery van lang yan yung nasa harap namin. Tapos yung likod niya is, din, solid din. Tapos, buti na lang, may si Tonton, di ba, may bumper din. So, walang nangyaring, kahit walang gas-gas, walang whatsoever. Kasi kung, Everybody happy. Kung kotse yun, Drog naku, yun. baka magbayad kami. Like the one in the Porsche. Hello. Inatinat pa lang, inabitawan yung Pinabukanan. Oh. How come your feet will come off the brake pedal? Nasarapan niya sa sa pag-inat mo. So, yan lang, guys. The blue doesn't justify my skin. I look like brown. Di sa kanya pabagay yung may kulay. Puti lang, puti or black lang dati. Kahit na It's sa about akin, the tingnan mo, yung green. Gagi, okay na. Okay ba? Kasi, lagpas isang taon na ako Dark green naman eh. susot ng white. Ayan.